Itong french fries. Large power. Alisin, kita mo yung regular. Ang pong hamburger. Terus kalau kok. Iya. Ang pong drinks. Coke. Coke pak. Regular Coke berapa? Rono. Bang regular price, bang regular price. Ba Superman? Umur dan jauh kali. Oh, meron ko eh. Ya, sige. Superman. Obati ta. Obati. Superman. Pamali ni Superman. Karanap mo ata Superman. Oo, manlas ko na yung pahay ko na ni Johnny Jing yan, hindi kayo pahay ko. Nukon ka waribat ka niyan? Ilibad ko, magkumemas ko kanyan. Ha? Oo? Dito lang niya kay Bama. Kapali pa mo? Kapit kapali eh. Huwag kayo nga kumunta kanyan. Alam, kaya magmerienda kami saglit. Dahil ko nga pa aganaldo kanyan eh. Alam din eh, Superman. Kaya kamanigal kaya, Superman. Hindi ko pa pin eh. Muna na ako, Superman eh. Ay, sige, muna na ako. Kaya muna yung order mo eh. Binching ko ka nung Superman. Kailan ko lang rin pera mo kanyan. Nilo. Malangin na pa mo Superman, ilas sa Miley. Ini pa po. Abot mo na Superman. Ate, ini pa po. Superman kapali eh. Papali. Papali sila, dating dala kutsara pag yung papali. Ano, babayad. Salamat. Salamat. After 20 years. Uy, wirasta mo rin. Yaman na yan. Superman, napin order mo yan. Buti nagya kami yan. Hapin mo eh. Sigurado ka? Hindi kayo waring piritong patatas. Pwedeng kami rin. So na nga natagyan yung order mo. Piyabe da naman. Piyabe da. O Superman. Saglit, biya ko saglit kaya kayong selling. Sige. Nanunganin kaya kayo. Burger price ang pong cook. Price. Kanan. Burger ang pong metong cook. Sila yung bagay, sila po ito mga palaras tagin. Salamat Superman. Ulo ka magbanda ka niyan. Buka ka ng kupain eh. Mananap na ako eh. O sige. Ingat na kayo muna eh. Ingat kami. Salamat. O sige. Ingat. Salamat. Kung niya kaya miras kanyan, tapo tayo may lilinin na naman. Superman! Pwede pala eh! Superman! Tanang naman kayo eh. Kapin! Yung sa mga isa din eh. Yung patagi sa bibingan mo, yung order mo. Pili ko. Bakit? Oo, ating mo po kasi sinopan na tawag dito. Nyanyanin ko pa may kapangod. Kapag talaga yung Superman na ini. Talagang Superman ka rin? Oo. Uy, kayo nga kamunta ka niyan. Ay, magpauli namin ngayon. Amanda. Oo. Sige. O, ikaw niya kamunta. Hindi, nandun ko pa kasi lawen-lawenin ka kanang ko. Balamutin lang. Kaya biya ka na ako. Kulang yung in-order ka? Tangkay siguro. Pwedeng pakitan na mo ng kakanang ko. Pantayo. Balikan kaya saglit ang tinapi yung ating palaman eh. Sige. Sige. Oo, sige. Narisibo mo. Balikan na kayo mo, Gen. Sige. O, sige, may ka rin.